Ayun guys, tayo po muli ay pumasok dito sa Sunflower Farm sa Tayog Eco Park. And guys, dumaan po muli tayo dito sa ilalim ng bougainvillea na halaman. Sarap dumaan dito guys, malilim. Ayan guys, mayroon po siya mga halaman din na nakatanim sa may bandang gitna. Ayan, marami din po ang mga kumukuha ang mga picture guys. Marami rin po ang pumapasyal. Ayan guys, kaganda ng mga flower oh. Mapapansin nyo po. Napakaganda guys. Napakaganda tingnan. Sarap sa mata. Ayan, dito po tayo sa bandang kanan. Marami pong mga sunflower dyan. Kagaganda ng mga sunflower guys oh. Ayan guys. Ayan. Habang baybayin po natin ang daan na ito, tayo po ay manunood ng mga halaman. Guys, maraming bulaklak po yung mga bougainvillea. Yan po yung sunflower oh. Kasarap pagmasdan ano guys. Yan. Yan. So dito lang po ito matatagpuan guys sa may bandang Tayog Eco Park, Sunflower Camp. Maganda po dito. May entrance po siya, 100 po. Pero sulit na rin po. Ayan. Napaka-relaxing po yung lugar dahil maraming iba't ibang klaseng halaman. Ayan, sumabay po ang aso guys. Gusto rin po niyang ma-record yung boses niya oh. Kainam ng aso. Ayan guys. Kaganda oh guys. Napakaganda yan sila guys, yung mga dalawang mag-partner ay kumukuha ng picture. Ayan guys, kaganda guys. Ayan. Yan po yung halaman. Napakagandang halaman. Ayan. Yun oh. Ayan. Dito tayo dadaan guys. Sa may bandang kaliwa. Nung nakaraan, nung naunang video, doon tayo sa may bandang dulo. Dito naman tayo sa bandang kaliwa dadaan. Ayan. Ayan guys. Ayan naman ang aso guys. Pero dito sa lugar na pinuntahan namin, wala pong aso po ah. Talagang yung aso na yun ah. Yan, yung banda yan guys. Maraming mga bagong tanim ng mga sunflower. Dito naman, sa bandang dadaanan po natin, marami pong mga kubo-kubo ano guys. Yan oh. Yan, pwede kang magpa-picture dyan sa lugar na yan. Yan, marami po siyang mga shade na pwede po kayo magpahinga pagka mapagod po kayo sa kalilibot dyan. Pwede po kayo dyan. Yan. Pag mapagod kayo sa kalibot, yan. Ito po yung mga laruan ng mga bata. Pag may mga kasama kayo mga bata, pwede silang maglaro dyan. Yan. Yan, yun po yung kabilang side. Yan. Yan, maraming mga iba-ibang klaseng halaman. Oh, napakaganda ng mga halaman guys oh. Yan. Yan. Ibang mga bagong tanim na po yung mga yan.
Dito lang po yan sa Sunflower Camp sa Tayog Eco Park. Ayan, dyan guys, pwede rin kang magpa-picture-picture dyan. Dyan sa bantang ano na yan, bilog-bilog na yan. Pwede po kayong magpakuha ng picture dyan. Ayan. Ang ganda, di ba? So, kung gusto niyo pong pumunta dyan guys, maganda po libutan yan. Ayan. Tayog Eco Park. Ayan. Yun yung pinaka ano nyo, maganda rin dyan guys ang magpa-picture. Yan. Yan. Ganda. And guys, pwede rin po tayong aakyat dyan kung gusto nyo pong makyat para makuhanan nyo po yung baba kung anong kagandahan po ng halamanan na yan sa loob. Yan, pwede po kayong umakyat din dyan. Yan guys. Yan guys. Yun. Dito na tayo guys. Tingnan mo naman. Napakaganda, di ba? Pag nasa itaas ka. Ayun oh. Maganda guys. Ayan. Pag nasa taas ka, napakaganda pag tanawin ng mga tanim nila. Ng mga halaman. At yung mga view, no? Makikita mo yung magandang view. Yan. Yung mga tanim nila ng mga sunflower. Ayun. Ayan. Napakaganda guys. Yan. Mabilis ko nang bumaba ano guys. Yan. Yan po yung mga waiting shed din. Yan. Yan. Ito po yung pangalawang video ano guys. Yan. Ganda. Yan. Mapapansin mo. Yan guys. Nakuhanan pa yata ako Doon pala ako. Nakuha ako Yan guys. Kuha na natin ng malapitan. Yan guys. Yun, doon tayo galing kanina sa taas na yun. Yan. Yan guys. Yan po tayo. Yan, maganda dyan magpa-picture. So, may mga dalawang heart na yan. Yan guys, ito yung pinuntahan natin. Isang video. Maganda rito. Maganda dyan. Maganda yung lugar na yan. Kuhanin natin. Yan. Ganda, di ba? Yun. Uy, andyan pala ako. Nauna pala ako sa taga-video. Yan yun po yun guys, yung mga ibang halaman na yan. Ayan. Ayan, ang ganda Ayan.
Uy, may palaka guys. Palaka ba yan o ahas? Ahas pala yan eh. Kala ko palaka. Ahas pala, ulo ng ahas. Yan guys. Yan, may ikot-ikot yung camera guys oh. Yan guys. Ikot-ikot siya. Yan yung mga kung halaman na maliliit yung bulaklak. Yan. Ganda. Napakaganda guys. Napakagandang pagmasdan ang halaman na ito. Yun. Nice. Din dito guys. May ibang isang halaman. Wahanan din pala yung kalapati ano guys. Yan. Yan. Dahil lumakad-lakad pa guys. Ayun, kapagaganda naman ng mga halaman na yan oh. Kaganda naman guys. Ayun oh, kaganda oh. Kaka-inlove yung mga bulaklak. Kulay dilaw. Ayun. Yan po guys. Ano na naman pala ako. Nasundan pala ako. Yan guys. Ayun oh, cute ng mga halaman na yan oh. Pink at saka dilaw. Oh. Yan. Maganda guys. Pag may time po kayo, pasyal po kayo dito. Maganda po rito. Madali lang pong tuntunin. Kilala naman po ang lugar na ito. Basta Sunflower sa Tayog yan. Tayog Eco Park. Yan. Yan guys. Ganda. Ayun oh. Kaganda naman ng mga bulaklak oh. Kainam naman oh. Kaganda. Ang ganda ng mga halaman na yan. Yun. Maganda guys.